Sus ka lang, Meg. Dahil mga ayak ni Meg, murag pamin ako. Wala mapinin. Sus ka lang, Meg. Sus ka lang, Meg. Mas buso ko. Gigutom ko kita sa manok, Meg. So guys, that's it for today's video. I hope nga na-enjoy na mo aning nga mukbang. And nalingaw rasad mo sa mga gipangyawaw ni Tatay Sinid Boy. And so that's it for today's video. Yeah, thank you. Sus.